bibigyan mo ako ng problema. Sa planning sir yung ano, yung pipe dito, dati na sa Sino yung planning? Sino ba nagplano ng bridge na to? Kami sir. Bali ano sir yung dinisan namin, doon kami nag-repair sa ano sir sa Orbina yan. Na 5.2 magmula sa ano. Pero hindi nyo kinigil sa PPA. Hindi pa sir. Pero Paano kayo nakakagawa ng proyekto na hindi nyo kiniklear sa PPA? Alam mo, sinasabi ko sa inyo ha, at the very least, gross negligence to, kaso to sa inyo. Naiintindihan nyo ba yun? Na gumawa kayo ng design na dadaan sa puerto na hindi nyo kinlear dun sa puerto. So anong tawag mo dun? Pati yung DE mo, damay dito. Sino DE, ikaw ba nag-clear nito? Si DE. Naintindihan nyo ba yung problema, partner? Naintindihan, nag-design kayo, in-implement nyo yung proyekto, nagko-construct na tayo, pero ang sinasabi ng PPA masyado mababa. konti ano, salamat. So anong tingin mo ang mangyayari dito? Thank you. Anong tingin mo ang mangyayari dito? Engineer. Kayong dalawa, anong tingin nyo mangyayari dito? Anong tingin nyo? Ang mangyayari dito, kailangan itaas to. Gumagawa na kayo. May pera na kayong ginagay dito. Naintindihan nyo ba yung problema? Naintindihan nyo naman siguro, no? Naintindihan nyo o hindi? Sir. Di naintindihan mo yung problema? Opo sir. So magdasal kayo na pwede pang remedyoan to o papayag ang PPA doon sa design nyo. Kasi kung hindi, may magaki kayong problema dito. Yan ang problema sa inyo eh. Bakit kayo hindi ba, I would assume DE, SOP to, nakukuha kayo ng clearance sa puerto. Yes, sir. Ba't hindi kumuha ng clearance to mga bata mo? Responsibilidad mo to, DE. Yes, sir. Command responsibility mo to. Hindi mo pwedeng sabihin, problema ni Engineer Naborto o ang pangalan mo? Albert. O Engineer Albert mo. Kasi pag sinabi ni PPA, hindi pwede kasi masyadong mababa yung height mo, you will have to redo all of this. Opo sir. And may pera yon. So sinong mananagot doon sa perang nasayang dahil hindi mo ginawa yung trabaho mo na humingi ng clearance sa PPA? Sino? Hindi pwedeng contractor kasi contractor sumusunod lang sa design mo. Correct? So sino mananagot? Kayo ang mananagot dito. You realize that, right? Yes, opo sir. Bakit? Ha? So pagdasal nyo, napapayag ang PPA dito. Kung hindi, pasensyahan tayo guys. Pasensyahan tayo dito. Okay? So paano to? You have to suspend this. Anong gagawin dito? Check muna yung database kasi it's based on the highest vessel that will cross. So I'll get that information. I understand. DE, gagawa ka. Susulat kayo sa PPA. Opo sir. Sasabihin ni PPA, tama na yan, okay. And PPA will write you para covered kayo, para hindi kayo, Opo sir. hindi ba ano yun? Basic yun? Ba't hindi ginawa nito mga bata mo? Problema to ha, pagdasal nyo na maaayos natin to. Kasi kung hindi at kailangan baguhin to, pasensyahan tayo dito. May liter ka din. Iba, Pinakita ko na kay sir. Iba yun, sir. May Sa- letter na nakita ni sir. sa structure yun sir. Hindi yung height clearance eh. Ay, yung clearance. Yung clearance pala. Clearance. Tatawid ka ng puerto eh, dadaan yung barko dyan. Diba? Basic yun. Anyway, so tuloy-tuloy muna hanggat na. Let's, I-suspend lang muna sir. ha? Suspend muna. Hindi, tuloy muna. Hindi pa naman, wala pa naman tayo dun eh. Wala pa sir. Di ba? Sa fruits pa lang. Asinding pa naman siya sir. Ilang taon na to nakatenga? Ano pa to sir? Ano sir? March 11 pa yung ano. Hindi, yung simula nito. Last year. Hindi, sinabi niya 2021 eh. Yung nag-start. Ito sir, 2025 to. Hindi, yung bridge, kaya nag Wala pa sir, ang bridge.
Hindi sir, yung nag-start yung bridge dito pag construct is 19 at 2019. Yung tulay. Wala pa bridge, approach pa lang po sir. Wala pa design. Kailan yung approach? Kailan nag-start yung approach? Anong year? 2025. Sabi niya 2019 eh. Sa akin sir, dito. Hindi, ang sa release, ito sir, 2025 na to sir. 2020. Pero pag construct mo, Noon, sa simula, 20, Alam mo ang problema sa inyo? Ang utak ninyo, ha? Ang utak ninyo, tingi-tingi. Ang sinasabi mo 25 ito, correct? oh, Ang sinasabi ko, ando, kailan ano na, nagsimula ito? Papunta papunta doon. doon, 2019 daw. 2019. Oh. Gatli kasi sarang lalong doon. Kaya nga, yun nga yung problema. Pero dapat yung utak nyo kasi, hindi nyo iniisip yung buong proyekto, iniisip nyo lang yung proyekta ninyo para sa taon na yun. Hindi kayo dapat ganun mag-isip. Dapat ang iniisip nyo yung buo. Kasi bagay-baga naman tong kalging to, kundi tinan mo ngayon, para daan lang ng trako. Tapos tinutubuan na ng damo, oh. Yung truck sir, ano yun kasi sa, di ba sa Oo nga, pero nagagamit ba ng tao to? Hindi. Nagagamit, hindi. nagagamit. O paano? Sinong gagamit dito? Saan siya Dito pupunta? lang siya Ano siya, may jet booster siya, lilipad siya, gano'n yung kotse, gano'n? Ano lang sa Anong tao lang ginagamit? sa tao. Anong ginagamit? Sa tao lang basta. Nagda-jogging. Jogging. Oo. Para sa jogging ba to? Hindi. Hindi. Para sa kotse, di ba? Oo. Yun ang problema nyo eh. And it's not just your... Hindi lang sila kanila eh. Problema to ng buong Pilipinas eh. Ganyan kayo lahat mag-isip eh. Anyway, so tuloy mo lang to. Kaya matapos to. Di bali March yung sa 11 sa Lima. Ito lang. Opo. Hanggang saan to? Yan lang sir. Kasi sa pagkatapos tayo sa tulay na yung susunod. So yun yung sinasabi mo, wala pang budget yung tulay. Oo. Opo sir. Wala pang budget yung sa dagat. Yung superstructure sir, o yung sa special bridge sir, may budget ngayon 2026. Magkano? 399 million. 399. Opo. Magkano yung kailangan natin para matapos hanggang dulo? 1B po sir, 1 billion po. Total yun eh. Ano na lang sir, 451 na lang yung ano. Kasama yung 399, hindi. Hindi pa sir. Excluded na sir yung 399. At saka yung So yung remaining, magkano na lang kailangan? 451 million po sir. So tubukan natin, may bahay ito ng 26. Yung 39. Yung 25, may bahay ito. I suppose meron. Ito, 25 to. Kaso, 147 lang. ilang percent? 55 sir. So, ano na to? Tapos na gatang builder mo. Hindi ba sir? Dito ba? Bubusan mo na lang to. Opo. Sige. Ano na natin to? Wala tayong choice. Tapos Gara, we just have to talk to PPA and see. Oh, so gano'n, kunyari, yung superstructure, gano'n katagal yan? Maano sir? Kasi Bakit? yung superstructure, yung art sir ano pa sa Gano'n katagal na? Hindi mo alam. Hindi mo ma-estimate. 1 taon, 2 taon, 3 taon, 5 taon, ilan taon? mga 2 to 3 years sir. Yung superstructure, gano'n katagal yan? 90 meters na special yung balak nila. Kasi medyo matagal yung trip. Mga 2 years na. 1.5 2 years. lang. Gano'n katagal? Study lang. Hindi, may detailed engineering. May detailed engineering na to, di ba? Pa-assess mo. Master plan. Sige. So 450 na lang for the superstructure ng bridge. Sigurado ka. Sige, PPA muna tayo.